Mga ka-Solid North, nakatikim ka na ba ng smoothie na hindi gawa sa karaniwan at nakasanayan ninyong prutas o gulay? O di kaya ay pizza na maliban sa ham, bell peppers o pepperoni na toppings ay cheese na may cactus din? You heard it right, ka-Solid North! Available ang iba sa panlasang cactus smoothie at cactus pizza na iyan dito lang sa may Living Gifts Nursery, Barangay Alno, La Trinidad, Benguet. Pero teka muna, baka nagtataka na ang ilan kung saan naman kaya nanggagaling ang cactus na ito. I got you, ka-Solid North! Tara na't maglibot muna! Dito sa may Living Gifts Nursery, may natatanging cactus greenhouse ang lugar na pinangangalagaan ng may-aring si Kuya Dan. Lumaki kasi po kami sa farm at we appreciate nature, the importance of plants. Kaya sa amin, being around plants and taking care of them and seeing them grow gives us enjoyment po and fulfillment. Kinilala ang kanyang 25 cactus greenhouses bilang largest cactus collection sa buong Pilipinas. Paano ba naman kasi? Mahigit 3,000 varieties ng cacti at succulents na mula pa sa iba't ibang panig ng mundo ang makikita rito. Hindi lang yan, sila rin ang unang breeding facility ng mga cactus mula pa noong 2010. Nag-umpisa po kaming mangolekta ng plants noong 2013 kasi nakita namin na yung ganda ng iba't ibang klase ng mga cactus. Doon po nag-umpisa at nung tumagal, napalaki at napalago namin tong farm at pinapasyalan na kami ng ibang plant collectors online. Perfect na perfect talaga sa mga plantito at plantita dyan. Mula sa tila batong itsura ng mga ito hanggang sa pinakamalaking klase, maaaliw at mamamangha ka pa sa angking ganda at katangian ng bawat cactus. Pero sandali, aling edible cactus naman kaya ang kanilang ginagamit sa pagluluto? Tara na't samahan natin si Ate Corazon sa pag-harvest. Ito po yung edible natin na Nopales cactus. Bale, ito, chop lang natin gano'n. Sa mata niya, meron siyang konting mga very fine na dapat hindi siya hawakan. Pagkatapos mag-harvest, agad na itong lilinisan upang ready to cook na ito. So, after nito, nag-topping na tayo ng mozzarella, cheddar, tsaka may white sauce din siya. Creamy white sauce and then yung parmesan. Meron tayong edible na Nopales cactus na meron na siyang nalagyan ng taco seasoning. Kasi mild lang po yung taste ng Nopales. And then ibe-bake natin siya ng mga 8 minutes. Next step, kanila namang ihahanda ang must-try cactus smoothie. Pineapple tidbits ginagamit sa cactus. Then ito po yung nalinisan na. Ito po yung ilalagay dito. Voila mga ka-Solid North! Cheese overload pizza with cactus toppings kapares ang malamig na cactus smoothie. Sino ba naman ang hindi matatakam sa itsura pa lang ng kanilang serving? Since nung nag-open po kasi kami, karamihan sa mga unang clients namin ay mga plant collectors ng cactus.
Kaya naisipan namin, why not mag-serve ng halaman na, I mean, ng edible, something edible na parehas din sa hobby namin na kung anong meron kami dito. Ang Nopales cactus ay mayroon ding taglay na health benefits sa ating katawan, lalong-lalo na sa mga may sakit na diabetes at ulcer. Kaya saan ka pa ka-Solid North? Kung ang hanap mo ay lugar na papalibutan ka ng mga naggagandahang uri ng halaman at may kasama pang kakaibang dining experience, all-in-one yan dito sa Living Gifts Nursery. Lagi nating tatandaan, ang buhay ay parang cactus lang. Matinik sa umpisa, ngunit mamumukadkad pa rin ang katatagan at pag-asa. Sandy Salvacio, Balitang, Solid North.